Wow, napapa ang baby namin. Morning, guys. Morning. Ba't nagbababay ka kagad sa guys? Ha? Nagbababay agad. Uy, ang galing ng siya, nini. Ah, hello. Ah, hello pala eh. Hello, guys. Ang galing. Ayan na. Sabaw. Baw din yan eh. Uy, galing talaga. Uy. Pinutol na naman ni mama yung malunggay niya. Oh. Pang-ulam. Sarap ng may tanim. Kukuha ka lang. Pansahog sa ano? Sa isda. Maggagata kami. Yammers. Grabe fresh, no? Ano pumupulot ko? Saka, ulit. Ikaw, kuya, ayaw mo? Hindi ka marunong niya, kuya? Marunong, medyo marunong ako dito. Turo ka kay Chris. I-enjoy yun talaga. May order na naman kay Nene, guys. Ayan, pansit palabok. Masarap ng sauce. Sauce pa lang, panalo ng... Swerte talaga ng mga charot. Nakabantay na po ako sa aming lunch. At hindi ako nag-breakfast. Ang tsura po. Tapos si Nene, busy din sa kabila. Kanyang order. Na palabok yan eh, malabon. Palabok. Charot. Ang bango pareho. Tatayo tayo ng ano pag wala ng pandemic. Kitchenette. Shani's Kitchenette. Abangan mo itong katabi niya to. Hello guys! Dito kami sa labas. Presko dito. Ayan, mapuno. Meron sila ditong duyan. Hoy! Saan ka na naman pupunta? Manchuchiks ka na naman? Wala na naman po si Kuya Chris. Woo! Sarap dito. Ah! Hi guys! Hello guys! Duya kami tata! Ayan, bumaba kasi sila Nene guys sa bayan. Nagpabili ako ng brown rice kasi mura dito. Tapos bigas din ang aso. So, yun. Wednesday kami babalik ng Pasay. 1 week na kami agad bukas, diba? Ang bilis, di ko man lang naramdaman. Kasi sabi ko, ano na lang, Wednesday na lang. Kasi may miss ko to ng sobra eh. Ito oh. Yan, kamukha ko to eh. Nang bata pa ako eh. Yan oh. Na, bebe? Sino kamukha mo, bebe? Si Tata. Na? Ayan, kasi wala akong ano, mga baby picture. Ayan, tingnan nyo na lang si Sian eh. Ayan. No, oh, sige. Huwag mo ano yun. Oh, dito ka. Dito ka hawak. Hi guys! Ako po magti-take over ng vlog ni Tata. Ano yun, Tata? Good morning. Raga pa pala, 6:30 pa lang. Brown out kasi. Brown out, brown out. Anong oras ulit nag-brown out, me? Ano lang malamig pag gabi. Brown out kagabi. So, okay rin. Nakabukas lang yung ano. Yung screen ng bintana. Hindi ko lang binaba yung ano. Yung blinds kasi maliwanag na. Kasi kalbo-kalbo. Naka-excite pag ano. Pag tumubo na. Mataas. Dito para may shed dyan sa ano. Sa room namin. Opo, gusto mo lumabas, Taw-Taw? Basa kasi, basa eh. Kamusta, Tipi Boy? Kamusta, Tipi Boy? Boy, kumabango-bango-bango? Ha? Kamusta, Tipi Boy? Gulusog, oh. Oh, naligo yan eh. Naligo. Ay, sus. Ay, sus naman ang Tipi Boy ko. Ay, sus. Wala ka ng ipin. Dungdong! Okay. May naglalako na naman ng paninda. Akala ko di siya magtitinda. Ay, iba naman. Hello, good morning po.
Pork? May bomba. May pork. Hindi, inaano ko yung pang ano mo. Pang? Yung sinasabi mo dadalhin mo. Ayo, papagawa ko ng ano. Good morning, Sa Shani! may pigiba, yung kaso mo sa may... Sabay dito. Ay, yung dito ano? Ano yan kuya? Papapaitan? Oo, nalalap yung bakit. Ayan yung ginagamit guys, panglagay sa ano, papaitan. Para pumait. Abdo yun, di ba? Nahaluan lang natin. Tubig. Ayan. Tilapia for today. 1, ano lang? 130. 130, di ba? 130. Yeah. Oy, oy. Sarap man yun. Tingnan natin guys kung paano magtogi si Aling Nene. Surugat na itong ano, yung pansapin. Ayan yung pinagano niya. Ginagamit niya talaga. Ayan, maggagawa siya guys ng toge. So, yun. Binabad mo muna. Ilang ano yan eh? Kagabi, 2 baso. 2 basong munggo. Parang patong-patong naman na masyado. Okay lang yan. Mag-sprout din yan kahit ano sila. Oh. Konti lang naman dami. Yung mga old ano nyo. Tag dito? Steamer. Na may Yeah. butas-butas. Kailangan may butas-butas talaga. No? Yan. Diyan nyo siya ilalagay. Tapos everyday didiligan. 2 times. Hindi, 3 times pa nga eh. May kuryente na pala. Kanina pati. Kanina pati. Oh, sasama na yan, bibi Pwede. ko. Ay. Hello. Uy. Hi. Hi na. Hi guys. Hi. Sasama po ako sa Pasay. Sama ka? Nandun si Lola. Makilolang tunay. Oh, sige na. Oh. Vlog ka na. Vlog ka na. Ah! Pag pala umaga na talaga guys, hindi kailangang 12 noon. Basta umaga na bumubukas na sila. Uy, may bee. Oh. Nawala. Gano'n sila yung mga bee. Nilalapitan sila ng mga bee. Ayan o. Marambong. O, ba't nandito to? May nag-ano ba? Nagbabike? Si Chris. Chris Pulo. Sira, bakit? Iba yung tubig. Diyan na natanggal daw. Yung pala pinapabili niya noon na ano. Paano nga yan? Kailangan dali niyan mismo sa ano. Sa bike. Bilihan ng bike, ano. Uwi mo muna kaya yan. Ang tsunayin niya. Ay, pwede para magamit din na ano, no? Oo, magamit. No, magamit doon pag mabilisan naman eh. Sige, pwede. Uwi ko muna ulit yan sa Pasay. Loko. Hello! Hello! Uy! Hello! Nakabahago. Pero kinis niya na. Hello! Di tayo kita. Patungan mo nga nito na. Ayan, para makita to. Kasi, ayun, panggigilan ko na ito. Tita Rica. Napakasarap guys! Diyos ko, napakasarap niyan eh! Hello! Awawa mo niya, mama! Gigil ako ni tata! Ari ko na, nabunot na po siya. Alagandang baby namin. Wala ka na. Alagandang baby namin.
Oh, di na siya ng baby na yan. Oh, di na. Ayak ka. Halika, pinapayak ka ni Mami. Harap eh. Charge kami ha. Gagalit Mami, na. charge ko ha. Kami ka charge. Charger mo. Daan-daan, Chris, ah. Magka-harvest tayo, guys, ng ng talbos ng kamote. Magluluto na ba kayo? Yeah. Tanghali na ba? Talbos na natin tong. Gunting ba? Okay lang yan. Puputulin ko naman eh. Ganito, me? Yan. Talbos, talbos, talbos. Oo. Oo. Dami agad ah. Kaya nga. Doon tayo matitinda rin sa palengke, diba? Hindi naman yun. Pinaano yun. Vlog pa more. Oh, ganito. Ooh, fresh talbos. Ito mga ano. Pwede mo yan. Kaya mo na yun. Gumapang. Diba? Saan ka pa? Madagta nga lang siya sa kuko pero caramels na. Magpuputol naman ako ng kuko eh. Ang pag-ibig na rin. Mali. Ay, hahaba ata ng mga anak ko. Ikaw. Talagang talbos pa. Kamote tops. Pagkano to sa SM? Kapag ka binili mo, oh my God, 27 pesos, 30 pesos. Diba? Pero sige naman, bili. Reklamo sa price, sige naman, bili. Hindi po kasi pag nandun ka na minsan, kailangan mo, syempre, mapapabili ka na rin talaga. Gumapang na pala siya dito. Sama na rin natin tong green. Sarap to eh, patapik-tapik lang sa bagoong eh. Ibabaw mo sa kanin. Puwerte na to. Talbos ba to, me? Ano to? From kamote mismo, me? O iba? Yung tinalbusan din. Tinalbusan din? Ah, hindi yung kamoting inaano? Ah, iba din pala yun. Pwede rin, yung kamote mismo. Ano? Ayun o, yung May kamote. ano. May ulam na kami. Ang dami din, oh. Pero, saglit lang yan. Kapag ka, mga matatakaw sa talbos ay sa gulay eh. May dito nag-ano eh. Inibabaw lang sa Pag wala kami gulang sa almusal. tatalbos lang tapos pakulo ang konti, tapos bagoong, Grabe. Bagoong isda. Baka pala siya, mama. Dati baka pala. Ang bilis niya lang din talaga, no? Namalayan man dito na siya. Ani nga ako di burak tir. Kuha na, dagos Na na dito. Ito talbos dito, me. Yan yung ano talaga yan. Yung may laman. Ay, may lamang kamote. Inano na naman. Tumutubo eh. Tinatin na namin. Okay. Sige, patuwad-tuwad lang si mama. Tapos, pag gusto mo naman magmunggo, meron ditong ampalaya. Diba? Yung malunggay kahapon, na naman ni mama eh. Nakuha na niya eh. Pero ito pwede itong itanim pa. Kaya nandito. Pangberdura po. Payat tabi kami, sir. Pangberdura sana tabi, sir. Ako makakatanong yata kami nito. Payat man kami, sir. Pamberdura sana tabi.
Parang nangihingi sa ano. Tapos pag gusto mo maglaing, meron dito. Grabe niya na. Alin? May ampalaya na. Uy, huwag mong hawakan yung malunggay ko. Ay, sorry naman. Ito pala sorry po, apo malunggay. Sorry. Malunggay daw ni mama. Ayan. Yan, mamamatay. Ay, ganun ba? Ay, shh. Huwag ka. Wag. Pwede mo na halos silungan to sa laki ng dahon eh. Pag umulan, silukan na lang dito, diba? Sa ilalim ng gabi. Dahon ng gabi. Ayun, nakatuwa. Nalulungkot na naman ako, guys. Kasi, yan. Although na movie yung namin. Sabi ko ba kahapon na Wednesday. O, Wednesday kami, uuwi. Pero, nakalungkot pa rin. Dito na lang ako. Pwede pa. Dito na lang tayo. Kasi, zero COVID. Talagang, alam mo yung fresh air. Diba? May pagkain ka lang dito. May internet ka lang. Talagang buhay ka. I mean, payapa ka talaga mamuhay dito. Hindi ka worried. Kaso, syempre, meron tayong hanap buhay sa Maynila. Kailangan natin bumalik doon. Lalo't maglilipat tayo ng shop. Ayan, tingnan natin sila kung anong menu for lunch. Wala pa yun. Ha? Maniba lang Dili ka dyan, bigyan gugulag. Ito na hiningi mo lang, ne? Resam. Ay, maniba lang. Sayang, kung hindi pa, sarap sana yan. Pwede pa bang mahinog yan? Hindi na. Ayan, pwede kong mahinog. Kung nahinog, Sinusol ko na kasi. sarap. Manghihingi lang kami. Maniba lang na eh. Kapitbahay lang, guys. Ayun, dami pala eh. Ay! May papaya na kayo dyan pang gulay. Galing sa... Pwede na ba yan? Pwede na yan. Pwede yung kidbit, yung kukolya mo ito. Oo. Ilan? Kahit 3 tay. Ha? Kahit 3 lang. Ang galing eh, no? Papalitan ko pag pwede na tong papaya ko. May papaya din kasi rito eh. Nakakatawa. Oh. Di ba pwede yung papaya ko eh? Diba? Mga kapitbahay mo may tanim din, ikaw may tanim. So, bigayan dito. Ayan. Nihingi lang, bigay. Probinsya style. Hindi gaya sa Maynila, lahat binibili eh. Kaya sabi nga is pakikisama pag nasa probinsya ka, diba? Yung pakikisama. Kailan na ito mga itong saging? Ito yung saging. Natutuwa ako dito sa saging talaga. Huwag mo tanggalan tinatanggalan mo ba to ng Yung wala sa baba. ng dahon? Kasi ang ganda eh. Nakakaano siya. Kasi dati, tinanggalan ni Papa gawin. Pag sobrang baba na. Ito nga puro dapat to harvestin na eh. Puro na eh. Overdue na yan. Oo nga eh. Para Palitan. mapalitan na. Ayusin namin to dito. Ayan. Gulat si Mama, gulayan na to. Oo, kasi since wala pa naman tanim talaga, at least mapakinabangan yung lupa, diba? Ayan. May mapagtaniman ng mga tara. Ayan na si tatay yun. Manguha na ata. Tara. Ang saya sa probinsya. Hihingi lang. Ito nga, papaya pa rin, oh. Pero sayang yung kanina kung napahinog yun. May nahingi akong laki. Hinog naman na. Lang kasi dito sa lupa, malalaki yung nito eh. Yung Yung pinagkinyan ko, yung malalaki talaga yan. Hindi ko alam yung problema ng lupa. asa lupa din sa... Pag magtitinola ka, Tapos sitik. May alaga ka lang mga manok, tapos papaya, tinola. Kompleto na. Wala siya kasong late pa. Uy. Yun. Kahit dalawa lang palatan. Walang saan pala. Sa taas doon sa tingnan mo. Maliit.
Ayan. Perfect pang gulay. Mga ganito. Ito sayang oh, kung napahinog. No? Ang ano sana na itong tamis oh. Sayang. So, anong gagawin dito ni? Tinakain niya sila sa sususupa. Oh ha? May kayuran pa dito. Tapos yung nyog, galing din dun guys, sa puno din. Lahat tanim. Kaya, may ano rin si Papa doon. May kayuran ng nyog. Pang personal use lang yun guys. Diba? Para hindi na hindi yung sinaunang kayod pagkakayod ba. Kasi matagal yun eh. Pero exercise din sana yun. Kaso, ayan na. May electric na. Hi kuya! Di ka nila nakikita kuya. Binata na no. Pamangkin kong may dimple. Dalawa ba dimple mo? May mga blackheads ka na rin kuya oh. Binata na talaga. Naka-ano sila. Naka-enroll na sila eh. Para sa Online class ba kami? online class. Opo, kuya. Nag-edit sana ako ulit nung panibagong vlog kasi wala nang naka-ready doon sa YouTube ko. So, yeah. Kasi tinawag tayo na ng Reyna kaya let's go! Tayo ay kumain na muna. Hindi ka na, daddy. Ay, sorry. Tulog pala siya na. Tulog si Shane tsaka si Nene. Wow! Ang sarap! Sinasa kamatis salad. Kamatis na salad. Tapos, oh my God! It's mine! Sabi ni Lucia, it's mine! Cocido. Sarap, sarap. Ay, hindi. Ito sa akin. Gusto ko yun. Sarap. Oh my goodness. Sarap, sarap, sarap. Tara. Kamayan. Walang brown. Kaya okay na muna ako sa sa puti. Ano lang katapat niyan eh. Yung pink pills. Ay, mukbang. Hello, welcome sa aking mukbang channel. Charat. Ang aking fish, yun na lang dumali ng fish ko. Nawala na. Charat. Sarap, oh. Ano po? Sinog ba? Tapos inano sa gata. Pinakuluan sa gata. Harap. Tapos ay, sinama nyo pa rin pala yung papaya. Na may yung manibalang. Ang sarap. Nilagyan ni mama ng video. My God, God. Sarap. Tapos yung sabaw. Kalbos, oh. Kain kayo sa inyo. Pahinga-hinga pa eh. Nagkakamay, may singhen. Yum, yum. Ang kamatis. Ito, kahit ako ba ito? Yung salad na kamatis, guys. Alam mo kung gano'ng kapupula yung pero ang sarap. Sorry, nakakamay lang ako. Itong best kasi. Pagkain ng Hindi tao.
Harap ng sinog ba? Kasi? Ang mura ng ano dito ha? Tilapia. 200 plus lang yan. 260 lang ata yun, meh. Lahat? Dalawang kilo, babe. 130 kasi isang kilo. Ah, 130. Papa, nakamay din. Dito sa labas. Kutsara, hindi ako ganado. Hindi ko siya ginaganahan pag nakutsara. Malayo sa kutsara eh. Ah? Malaki. Sarap. Baliktad na. Baliktad na namin yun. Si Richard, hindi mo tinawag kuya daddy mo. Layo yung tita eh. Bumukod ka? Bumalik ka ulit. Sure ako. Bahay lang naman. Kanyang ulo. Bili tayo ng megapon boy para pag patawagin mo si daddy mo. Masarap dito yung ulo. 60. Tip. Yung utak. Malamang. Sir Jeff, diet ngayon. Para siya. Diet siya. Sir isda eh. Nakala ko kumakain ng tilapia. Nga yan. Bantaya kasi bugi. Grabe, ang sarap ng ano. Ay, ko kumakain gabi. Ah, sinog ba? Tapos kasi kami sa Pinexpe. Yung mata. Sarap. Mata talaga. Turok ko, baby. Kami na pagpalibig. Pagigagad. Yun lang. Pampasi po ng sinin. Sarap. Yun yung Pero okay na yung rice ko na yan, guys. Ano? Yun yung masarap. Dito. Sakto na yung rice mo yun. Yes, okay na yung rice ko na yan. Eh. Sige pa. Ikakat mo lang, sabay kukuha ka ulit eh. Bleh. Ay, ano yun, may nilagay ako dyan na isang parang. Sabaw pa lang, mabubusog ka na eh. Basta isda ang parang. Ay, good to isda. Laman, no? Nay, kain. Kain, Mare. Kaya, Nay. Magkakaon na daw ako. Saan si Richard? Sa ano? Laro. Ganyan, Nay. Uwi. Hindi po. Inumpisa na kasi nag-dora. Hala. Asan si Len? Maloob. Tulog na yun. Pawisan ako. Maghatid sana kami sa bukid nung ano, pamerienda sa mga nagtatanim. Kaso umuwi si Richard. Siya na magdadala niyan. Tara na guys, pupunta tayo sa bukid. Kabota kami ni Nene. Tutu! Ayun. Diya, tara. Ay, nakatanim na agad sila. Ang bilis. Nung isang araw lang, di ba? Sabi ko, wala pang ano, wala pang tanim. Ako, Josie. Alam mong malaki ako.
Sukat na nga ikaw. Ayan po yung punla. Ano, mahigpit. Mahigpit siya. Tapos yan yung itatanim dito na ganun. Mahigpit na bulutin. Hindi ba ito? Nakikita nilang damo. Walang damo. Punla tapos tsaka igaganito. Ayan. Tinawag nga ako natin, Mars, hindi ako lumulusong sa ako. Let's go. Tapos paano yung sariling saka? Ito, nagsasaka. Oo nga. Mayaman pa yung pangdating saka niya. Ito. Ah, ito daw. Binibenta. Sige, abangan natin. Simula doon sa punong yun? Ayun yung mga hindi pa naruto. Wow. Oo nga na, malaki-laki din. Katabi lang ng bukid nila Karding. Ayan. Tanaw lang guys, malapit lang yan yung bahay namin. Ayan, dito lang. Yan kasi mga gusto ni Papa eh. Mga palayan. Mapagtataniman. Tapos gusto din ni Kalbo. Si Daddy. Ha? Yan, sanay kami dyan kasi lolo namin magsasaka both side magsasaka. So lumaki kami sa bukid. Yan. Kaya babalik at babalik kami sa bukid. And gusto ko talaga guys sa bukid. Iba kasi yung feeling, parang ang saya-saya na alam mo yun? Hindi ko ma-explain pero yun, ang saya na may bukid ka, na may sinasaka ka, ganun, may palayan ka. Messy lang siya pero wala tayong bigas, wala tayong mga gulay, wala tayong makakainin kung walang mga magsasaka. Go ne! Medyo malalim-lalim itong babagsakan dito eh. Hindi, kaya yan. Ito kaya yung mga dito nagsasana yung mga Miss Universe. Charot. Sa Pilapil. Kasi sobrang naman ito. Sobrang na ng partition. Ay, partition talaga ito. Ayan yung kakahati. Yan. We're here. May kabayo. At nandito na po tayo sa hacienda sa Puyot. Ito mo kung galing nanay. Ito ang galing. Gumamela ba yan? Ay, may Habana. Ah, kaya nga eh. Baka tabi kami ni Papa pag mag-ano. Oh. Sabi kayo ni Kuya Kabo. Naluto naman kung marunong mag-ano yun. Si Kuya. Gusto niya nga eh. Mas gusto niya daw magbukid eh. Sawa na ata sa call center. Ay, saan sa buhay computer eh. Sa ngayon okay, walang araw pero pag yung tag-init tayo. Tag-init. Malanawa kayo. Siyempre, di naman siya, hindi naman siya lulusog dyan para... Yung parang may taniman ka lang ba, no? Yung sa layog naman do. Nakasunod din si Kalbo. Nay, Magkano daw yung... Papsi. bakit Nakasama si Kuya Joel? May dala-dala ng Hindi, wala si Jewel. Sinanong sa ipunti. Oo. Magkano sinasabi mo? Yung bit-bit niya na Magkano pa pananim. Ayan, dyan tatanim na. Magkano yun? Putol-putol. Marunong yan. Yes. Ilan yan? Isa-isa? Dalawa ay tatlo. Pwede.
Ang galing. Ganyan lang pala. Di ba malulunod yan? Parang sobra namang ano pa. Seryoso si Papa, nagtatanim na. Pumuubos niya to isang pinitak. Malilinisin pa yung mga ano, damo-damo. Uwi na tayo guys. Tapos na magpamerienda ng mga ano. Mga, dito saan ka pupunta? Ito pala. Ba't lulusong ka dyan? Sundan natin si nanay. Bakit di mo tanggalin to? Yup! Uy, malalim. Sinusundan namin guys. Ayun na oh. Ang bilis maglakad ni nanay. Maning-maning niya yung ano eh. Yung pilapil eh. Ayun na. Lapit na siya sa bahay. We're back guys. Ayan. Ang saya. Ang saya mag-practice ng walking sana. Charot. Sa pilapil. Hindi. Ayan. Papaano pa daw bukas? Araro. Araro ba? Suyod na lang bukas. Papasuyod na lang bukas bago sila magpatanim. So, tupla muna tayo ng Timmy. Merienda tayo. And, of course, etong ano. Tchan! Honey. Everfave. Tuwing hapon. Kahit sa Maynila, guys, ito iniinom ko tuwing hapon. Yung ano. Honey, ginger. Saan si Shane natin? Di ko alam. Di ko nagbabantay. Bruha ka talaga. Parang ako lang naman umubos nung pinadala ko sa kanila. Ubus na. Busy na naman po sila. Ay, namatay ang internet. Charot. Ay, namatay ang internet. Merienda tayo, guys. Uy, grabe, ang sarap. Homemade street food. Yan, meron tayong Hindi ka street food. Fishball. fishball, Kikiam. bahay food. Kikiam, tsaka kwek-kwek. May ano pa, may pipino pa. Oh my goodness, sarap. Teka lang, pinagkakaguluhan po. Teka lang po ah. Mabenta. Magkano po? Piso. Patusok nga po. May more sweet. Memorize yun. Memorize na nila yun sa ano, Cocomelon. Uy, kasi na yung tinuso ko dito, kinain mo. Ito lang ako dito niya. Sarap. Ito pala, meron tayong ano eh. Bili na po. Mabayad tama mamaya. Bayad ha, hindi yung Dadaya kayo Bayad-bayad din ah. Nagawa niya sa Adamson ha. Yung ganyan. Chan ko. Yan. Harap mo na. Ginagawa niya sa Adamson ha. Ate. Jasper, me. Ano ka? Ikaw yun. Tusok-tusok. 20 pesos tuho, bayad 15. Hingi pang sukli. Gawain mo. Hingi pang sukli yan. Gawain mo kami, huwag mo ulitangan. Ano ka? Hurry ka! Listen ka. Buwan mo hurry ka pa. Grabe siya. Hawak yung cellphone. Ganda barulot oh. Hey Palin. Hey Palin. Hey Palin sa Pio. Anong epalin? Hey Palin. Lahat ng bagay. Alala ko tuloy sa school namin. Bibigyan ka lang hepa. Uy po. Ano ka Dan? Laban sa akin. Thumbnail. Dito. Tingin kayo, Jeff.
Yung Ako thumbnail. tuloy na bawasan. Yan. Oy, wait lang! 5 seconds. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Yan. May thumbnail na ako. Alam mo yung kamuting kahoy content. Ay, kamuting talbos. Harap. Kamutin talbos na yun. Clickbait. Break di yung clickbait. Buti nakita mo yung pen. Uy, meron sa taas, Kuya Pete. Alis dyan, Kuya Pete. Meron. Up. May pipino pa yung ano. Wala si Mami. Help. Kana banda, Kuya Pete. It's manang sauce. Dito manong sauce, manang sauce. Up. Hindi natin na picturean. Ito ba yun? Ano yan ano? Saan gusto nila dyan eh? Hindi pa din mo. Kala mo talaga marunong na naman. Intindi eh. Oh. Ang benta nung ano kwek-kwek ah. Ito pa ba? Bus na oh. Meron ako. Shay no? Bigyan mo ng siring ka ano. Shay no? Shay no? Kukuha din oh. Oh. Sige. Nakikiano din, agaw din eh. Muulan na naman. Gumising ka lang, umuulan na naman, daddy. Kain tayo. Oo naman. Laki na itong anak na. Binata na talaga. Ayan, kain na si Kuya Peter. Nagbrienta kasi kami nung ano, kwek kay busog ako eh. Pero marami pa sana yung papaya. Nagluto lang ako nitong pork chop. And then, sorry, ang makaldero nasa mesa namin. Tapos, mushroom soup. Pasensya nyo na. Mga lumang-lumang kasirola ng pati yan. Which is nagagamit pa naman. Ganyan sa probinsya, guys. Lahat ng pwede pang gamitin. Gagamitin. Ulpe. Malaki na sa yung... Malaki na ito sa tatay niyo. Hindi ah. Wala ka lang. Pero makakatawan dali. Kaya na kaya. Yes, may order naman bukas. Ah, bakit ka nahihiya? Huwag ka mahihiya. Yan, mga taga-kod-kod. Improvise lang yung ano, kod-kuran. Kuko yung secret ingredient. Kuko. Kuko daw yung sikreto ingredients. Sira ulo talaga ng bunso mo na to. Nakudkod na kuko ba bunso? Ako na dyan, kumain ka na doon. Sumabay ka na kila kuya mo. Ako na dyan. Ha? Dalihan mo na, sumabay ka na. Busog pa ako. Busog pa. Kadami ko kasi kinain. Wow, nagmerienda ang kwek-kwek. Oo, kwek-kwek kasi. Oo, hindi mo din nakakain. Ma, parang masarap din to ma yung ano, oh. Yung pinakuluan lang sa gata, tapos may sausawan tayong balaw, tapos ano, oy. Ano ba yun? Sarap. Palupsi. Alamang, bagong alamang. More vlogs guys. Sine-edit ko na yung umakyat kami ng bundok. Inano ko yan, pinagdalawa ko. Yung hinati ko sa dalawa kasi sobrang haba. Ayan pa lang oh. Nakaka first part pa lang ako 20 minutes na. So, ayan. Marabara may akong i-upload. Ayan. Tapos na naman ang araw natin today guys. Linggo. Bali sa linggo na kami ngayon. Ayan. 3 more days and uwi na tayo ng Pasay. Ayan. Umalis na si baby. Hindi umalis. Lumabas na pala. Parang umalis na. Lumabas na siya. Tapos na sila maglaro ni daddy. So, good night. See you tomorrow. Good night.